are, sana makita kita. Always remember that a friend like this is a dream come true. Wow! Ako ba nakuha ko sa sang trolley? Hello! Kung magreklamo ka mo sa baba niya sa desk para mapabarangay siya. Beauty check! Ay, pwede. Yeah, sa J7 na kami sa may Mandurrial Plaza, malapit. So, I hope na mayroon pang mga vloggers and influencers doon. I hope to see you all. Bye! Hindi pa sila nakaalis kasi based on the front desk, nandun pa daw sila. Yeah! Here's the event vloggers night. The program started at 9 p.m. 9 p.m. nasa office pa ako. I went home past 9. I was driving 10:30. Now it's 11:30. And they are still here. Magpapapicture tayo dyan. Yay! Thank you so much, Jeline, for helping me out. At ayun, wala na akong kakilala. Kanina pa sila? Like 9. Pero may nagpulit na. Okay, thank you so much. It's a wonderful night. Grabe na, wonderful night. Nagpa-picture. Kanina nakita ko siya. Let's check. Baka nandito siya. Ay! Manaog siya. Yay! Okay. Thank you so much. Oh, wala! Wait lang. may ano, is very shocked. It's the face. Dali lang din, nahuya ako. And hi, Danny, diba? Dan, oh. I came from the office. Oo, tapos, pasar na nga ako nga makeup. I've done my makeup in the darkness. Oh, in the darkness! Happy birthday! Belated! Ay, mama! Thank you! Taragoy, may nagasungod, may nagasungod. Grabe! Hindi rin na lang ko ganyo. Ayan, so guys, may humabol po. Actually, yung pagkakaalam niya is 7 a.m. Uy, grabe siya! O, diba? Gising na kayo! Kasi lote yung napaka-wholesome. Magpa-party, parang... Pag akyat niya sa taas, konti na yung tao, hindi niya pakilala. Wala na kami. Sad life mo. It's better late than never, di ba? Gani. Nakaabot sa Oo. mga ano lang siya, 2 Before minutes 12. late. Cinderella yard. Tapos naman, ang upo ni Meow Meow. Feeling ko senior ka no? Ayan! Pansi, nagaitik si mo. The thought that I am a singer. Kinikilig ako. Sample naman po. Kasi yan yung talent nang wala ako. Mia. Hello. 2 minutes na lang mapulin ako. Bear with me. Nag-ano pa siya, nag-eyebrows. Gama ko
Eyeshadow. Kung hindi mapusla na nga ako yung makeup, at least may eyebrow. Kaya ang gina-expect ako ng party. So, hamba niya, pili niya maskin gabi. May tao pa, wala siya kabilang kiddie party. So, 1 p.m. nag-start. Mascot ang bilin. Nag-effort pa siya. Nag-makeup pa siya. Nag-first communion. Pata nga bayo. Balaan mo ganyan nga, wala ko dahil ga party. So guys, si Ruby Inspired, lagi po siya nag-record, nag-vlog. Hindi naman upload. So pagkatapos ito, i-delete na din naman ito. Huwag mo akong booking eh! Itigil na natin to. Gani man, 1 minute na lang, mapulin ako. Naglapaw na ako 1 minute. Kita yung ano. Bakit tayo madugdog? Oh, it's 101. Ay, 101, 001. Gani. Kamusta ka, Ayhan? Kung sa kung ga-teach ka. Okay man, Pinta. Hindi ba Hindi ba nang star? Nag-employ. Corporate world. Pero sa lahat ng mga viewers ko dyan, welcome me back years from now. Matudlo ko makeup. Joke lang. Wala nang Ruby Siya Inspired. inspired. Ruby Fan. Hindi lang kinala mag-edit. Promise. Diretso na upload. May kusa na siyang sound effects, guys. So, BLLO, Tap, sa InShot, bye. Bye! Self-service sound effects. O, diba? So, hinamili lang. Bye-bye! Bye-bye, everyone! Thank you so much for joining me in this vlog. Grabe, hindi kayo! Hindi kayo! Na, okay. Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!